Hi guys, Daddy Youth TV. Nandito po ako sa Manawag Church ngayon, sa Birhen Manawag. Bali okay na po siya, pero lang pang bata. Oh. May nasahon, basta malakas umahon mo. May nasahon! Sige lang. Hi guys, welcome to my vlog. Thank you. Mga bikers na mga Manawag. Hi guys, shout out. Shout out sa mama mo, kinarin niya ako. Taga Manawag po sila. Mga bikers na Manawag. Mga gopo. Shout out kay tatay. Asis na kami na. Asis na. Malakas na kami na. Thank you guys. Thank you guys. Thank you. Thank you.